Irigasyon sa Pangasinan, dapat daw pagtuunan ng pansin ng gobyerno ayon kay Sonny Angara. Kaso ng pagnanakaw na itala sa pagdiriwang ng Mabilis Festival 2013. At mga kalahok sa 4th Bikini Open sa Kalasyaw, nagpatalbugan sa kanilang mga superhero costume. Santos Yalan, ako si EJ Dangla. Bumisita kahapon sa Lingayen si Aurora Representative Sonny Angara, isa sa mga senatorial bet ng Team Pinoy kasama ang iba nilang kaalyado. Sa panayam, sinabi niya sa news team kung ano ang dapat pagtuunan ng pansin ng gobyerno sa lalawigan ng Pangasinan. Malaki yung potential nyo, especially sa tourism, sa agriculture, mas maganda. Pero ang reklamo nga ng mga nakausap ko, mga farmers and irrigators, is yung irrigation systems na nasira, especially with the last 2 years, yung mga bagyo. So dapat i-prioritize ng gobyerno yon. Maraming ang mga turista ang nakisaya sa Bangus Festival 2013. Dinagsa ng mga taong iba't ibang palabas at aktibidad na handog ng mga tagupenyo. Kaugnay nga nito ay marami rin ang naitalang nakawan sa nasabing selebrasyon. Para sa panagdagang detalye, narito si Cristel Sarmiento. Nahuli ang suspect na kinilalang si Lawrence de Guzman Prestoza, 23 anyos, residente ng Oshe, Mangaldan sa pagnanakaw ng isang pouch sa kasagsagan ng Bangus Festival. Ayon sa inisyal na investigasyon, mga alas 3 ng hapon na naglalakad ang biktima na kinilalang si Brenda Calyanta, 23 anyos, sa MH Del Pilar sa Dagupan nang inisnatch umano ang pouch nito. Nakuha kay De Guzman ang isang ATM card, 600 piso at isang LG cellphone na nagkakahalaga ng 5,700. Ayon sa investigasyon na nakalap ng pulisya, napagalamang ang tunay nitong pagkakakilanlan ay Reggie De Guzman Prestoza. Ngayon ay nasa kustudiya ng Dagupan City Police Station ang suspect. Cristel Sarmiento para sa Pangasinan Watch. Matapos ang matagumpay na selebrasyon ng Bangus Festival 2013, hindi rin nagpatalo ang bayan ng Kalasyaw sa kanilang town fiesta ngayong taon. Kagabi nga ay nagpasiklaban ng mga kalahok sa 4th Dare the Bear Bikini Open sa kanilang mga superhero costume. Hindi magkamayang hiyawan ng mga manonood at saksi dyan sa rampahan si Rica Sevilla. Nagpatalbugan ang mga kalahok ng 4th Dare to Bear Bikini Open sa Kalasyaw, suot ang kanilang mga superhero costumes kagabi. Ito ay bilang bahagi ng selebrasyon ng Kalasyaw Town Fiesta 2013. Sa mga kababaihan, merong nag-ala Super Inday, Paroha, at Darna. Sa mga kalalakihan naman, di mawawala si Superman, Zorro, at Batman. Mayroong ding nag-ala robotic superhero costume. Napuno ng mga manonood, mapabata man o matanda, ang Kalasyaw Commercial and Sports Center. Ang mga kalahok ay nagmula sa iba't ibang bayan ng Pangasinan, maging sa ibang lugar gaya ng Baguio, Tarlac, Cabanatuan, La Union at Quezon City. Ang palabas ay binuksan ng chairman ng Bikini Open na si Engineer Melanio de Pera sa pamamagitan ng isang mensahe. Salamat po sa pagdating niyong lahat dito. Sinundan naman ito ng mensahe mula sa guest of honor na si Vice Governor Jose Ferdy Kalimlim. Nanatili po tayong busilak, puting-puti ang ating pong kulay. Sana'y maging matamis na matamis, very sweet, very loving, very caring ang bawat kababayan po natin dito sa Kalasyaw. At sana'y malagkit, sana'y lagi po tayong united, nagkakaisa. Ang pinakahihintay ng mga manonood ay ang pagrampa ng mga kalahok, suot ang kanilang mga bikini. Hiyawan ang mga manonood sa kanilang mga kanya-kanyang pambato. Inaasahang dadagsain pa ng mga katao ang iba pang mga pangyayari sa Kalasyaw Town Fiesta sa mga susunod na araw. Rica Sevilla para sa Pangasinan Watch. May posibilidad na maging sentro ng water sports activities ang Pangasinan. Iyan ang plano ngayon ni Governor Amado T. Espino Jr. matapos ngang mailunsad ang iba't ibang water sports activities noong selebrasyon ng Pistay Dayan. Ayon kay Dr. Ana de Guzman, Chairman ng Executive Committee ng Pistay Dayan, ay maraming mahihikayat na turista ngayong
taon dahil sa mga activities tulad ng bangka parada with dragon boat exhibition kung saan mga national paddler pa ang lumahok tulad ng Philippine Federation of Dragon Boats, the Philippine Navy Canoe at ang Kayaking Federation of the Philippines. Sa unang pagkakataon ay naganap din ang parasailing banana boat rides. Dinagsana pa ng maraming manonood at turista ang mga nasabing event na naganap noong May 1st. Ayon pa kay De Guzman, talagang pinagandaan ni Governor Espino ang mga event na ito kung saan ay bumili pa ng bago at kumpletong kagamitan tulad ng dragon boats, jet skis at kayaks upang di na maabala ang mga kalahok mula sa malalayong lugar na dalhin pa ang kanilang mga gamit. Madaming beses nang naging venue ang Pangasinan ng mga national sports competition tulad ng palarong pambansa at layunin pa nitong hikayatin ng mga tao at water sports fanatics, lalo na ang mga kabataan. At early enrollment ng Pantawid Pamilya at Children tutukan sa pagbabalik ng Pangasinan Watch. Simula nang maging gobernador si Amado D. Espino Jr., ang Pangasinan ay naging number 1. We dedicate our efforts to make our province one of the most progressive provinces in this republic. I know we can do it because we have the resources, the people, and we have the leadership. Marami na hong namuno na gobernador. I have served under 6 governors. Bilang mga Pangasinense, gusto pa ho natin umangat ang ating lalawigan. Governor Espino restore the grandeur of Lingayen as the capital of a great province. Nakita ko ang White House sa Washington DC. Sa nakita ko ho ngayong gabi, hindi tatalunin ang Kapitolyo ng lalawigan ng Pangasinan. Dahil sa ating magaling na gobernador, Ipagpatuloy natin ang pagbabago at progreso sa Pangasinan. Isang masayang selebrasyon ng kaarawan ang nauwi sa shooting incident kaninang 1:30 na madaling araw sa Jurassic Art Restaurant sa Lucao District, Dagupan City. Kinilala ang biktima na si Barangay Kagawad Alvin Augusto, 39 na taong gulang. Ang suspect naman ay si PO3 Oliver Nicanor, 34 na taong gulang na kasalukuyang nakadestino sa OISDILG Camp Crame, Quezon City. Sa nasabing report, nagtalo ang dalawa matapos hindi paniwalaan ng biktima ang suspect na ito'y isang pulis. Maya-maya ay pinag-agawan ng dalawa ang baril na dala ng pulis na kanyang nakaputok. Natamaan si Augusto sa kanang binti at agad naman itong isinugod sa Region 1 Medical Center. Samantala, isinuko naman ni Nicanor ang kanyang sarili sa mga opisyal ng PNP Dagupan City. DSWD Field Office 1 at DepEd Region 1 magkaagapay na isinagawa ang launching of the early enrollment of Pantawid Pamilya at Children. Yan ay di pa pang detalye sa pagbabalita ni Tom Mendiguari. Isinagawa ng Department of Social Welfare and Development Field Office 1, Pantawid Pamilyang Pilipino Program at ng Department of Education Region 1 ang launching of the early enrollment of Pantawid Pamilya Children kaninang umaga sa West Central Elementary School. Nagkaroon din ng maikling seminar ang mga guro na magtuturo sa mga anak ng 4-piece recipients bago inumpisahan ang enrollment proper. Nakapanayam namin ng DSWD Assistant Director ng Region 1 na si Marilyn Febes Peralta sa mga detalye ng nasabing programa. Ito ay launching ng early enrollment for the Ang goal natin is to give emphasis on the importance of education. Na kaya dapat yung mga bata natin ay nag-aaral, small age children. Pangalawa, mayroon tayong early enrollment para yung mga pantawid-pamilya officials ay
ma-update ang kanilang record. Kasi dapat alamin natin for this school year, sino yung mga naka-enroll sa paaralan at saan sila naka-enroll ng mga paaralan para may process natin ang kanilang cash grant before school year starts. Meron na silang cash grant at mabibili na nila yung kanilang pangangailangan. Kasi hindi natin gawin ngayon from May 2 to May 10, at later dates na natin gagawin, malamang yung kanilang cash grant ay makukuha pa nila by August at matagal na yun. Sa May 15 ang itinagdang approval ng Region 1 sa 4-piece recipients. Inaasahan naman ng marami na ang hakbang na ito ay makakatulong sa pagpapaunlad ng edukasyon sa Pangasinan. Tom Mindigorin para sa Pangasinan Watch. Samantala, isa na namang buy-bust operation ang isinagawa ng PNP Dagupan alas 7:30 kahapon sa Perez Market site sa Herrero Perez. Naaresto si Khalid Mawalil Salem, 34 anyos na mula sa Bungaw, Tawi-Tawi at kasalukuyan nakatira sa Sitio Kamandag, Bunuan, Guset, Dagupan City dahil sa paglabag sa RA 9165. Ayon sa inisyal na investigasyon, isang pulis ang umaktong poster buyer na bibili ng 300 pesos na halaga ng shabu. Nagpakilala siyang isang pulis matapos makuha ang biniling shabu at mabilisang inaresto ang suspect. Na-recover naman sa suspect ang perang ginamit sa buy-bust at isang sachet ng shabu. Dinala naman sa Region 1 Medical Center ang suspect para sa medical legal examination bago siya dinala sa kulungan. At yan ang mga balitang nakalap sa aming patuloy na pagbabantay. Mga balitang hatid sa ngalan ng tapat na serbisyo at sa kaalaman ng karamihan. Mabilis, totoo, at mapagkakatiwalaang impormasyon. Ako si EJ Dangla at ito ang Pangasinan Watch, ang mata ng publiko sa probinsya.